Magandang hapon mga ka-Bicol weather update. Narito ang pinaka-latest weather update as of 5 p.m. December 19, 2020. Update muna tayo sa tropical depression na si Vicky. Ito ay kumikilos pa northwestward towards the northern central portion of Palawan sa bilis na 15 kilometers per hour. Ito ay may taglay na lakas ng hangin na umaabot sa 45 kilometers per hour at may pagbugsong umaabot sa 55 kilometers per hour. Asahan ang masungit na panahon sa mga lugar na dadaanan ni Tropical Depression Vicky. Nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa northern and central portion ng Palawan. Kasama na dito ang Calamian, Cuyo, Cagayan Silio at Calayan Islands. Katamtaman hanggang sa malalakas na pag-ulan naman ang mararanasan natin dito sa Bicol region. Kaya mag-iingat po ang mga nakatira sa mabababang lugar dahil sa posibleng pagbaha. Manatiling nakasubaybay para sa mga susunod na weather update. Maraming salamat po.